Dito tayo kukuha ng sibuyas dahonan. Ayan po. Ayan. Yun. Ng bayabas. Yun oh. Yan. Tapos ito. Yun oh. Yan. So, tatlo lang yung kailangan. Saging. Yun, oh. Po, so, ito na po yung ating mga ingredients. Meron tayong sibuyas, bayabas, kamatis, tapos ito, luya. Tapos, meron tayo ditong suka. Pure suka yan, guys. Suka sa lubi. So, ito naman po yung isda na guno. Meron tayo ditong hapin sa pinaksiw. So, ito naman yung na-harvest natin na sibuyas dahonan. So, let's start. Gasan muna natin. Yan. Ganito lang guys yung pagkuha ng kanyang lamang loob, no? Hindi na tayo gagamit ng kutsilyo kasi nga maliit lang yan. Sabi ni Tatay Andres, isilito na daw ni. Lami sa siya gawing kinilaw. Gawing kinilaw daw. Ayan. So, final natin. Yan. Oops. Ano tayo? Mari sila birnis. Oh. Yan. So, next is yung mga ingredients natin. Unahin natin ang sibuyas. Yan. Mura. Kuyog. Ayan. So, ayan. Yan, so next is ang sibuyas. Ang sibuyas, kamatis. Next is ang ating sibuyas dahonan.
Next is ang ating luya. So yung pag slice ng luya guys, ganito lang yung pagpanit niya. Gamit natin is ang kutsara. Yan, para mas easy lang. Easy kasi balatan pag ganito eh. Try ninyo. Madali lang siyang balatan. See? Yan. So next natin is ang bayabas. Yan. Yun, oh. So ito naman yung dahon. Yan. So, ilagay natin yung isda. Next is ang sibuyas. Then kamatis. Bayabas. Luya. Last one is ang ating sibuyas dahonan. Ayan. Lagay na natin yung suka. Asin lang primero. Ang asin. Asin. Yan. So next is ang suka natin. Lagyan natin ng konting tubig. Ayun, oh. Yan. Yan, so ilagay na natin sa ating saingan. Yan, oh.
Takpan na natin. Ayan guys, so parang luto na po yung ating pinaksiw with bayabas. Isdang guno. Yun oh. Wow. Yan, so keep safe always po and God bless sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you. Don't forget to subscribe and follow me on Facebook page. Thank you guys.